Ayan mga guys, welcome back and for today's video. Santo Niño po dito ngayon sa amin at tayo po ay mag-a-attend. Opo. Ayan si Mama at saka si Ibi. Ibi, mag-hi! Ayan mga guys, nagsimba kami at syempre pagkatapos ng simba, may programa po na ginawa dito. At ayan mga guys, nakaka-proud po dahil bagaman po maliit po yung aming barangay ay may mga celebration po kami na lalong nagpapatatag po ng pananalig at pananampalataya po ng mga residente dito sa aming barangay sa ating poong may kapal. At ayan, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakakan. Isa nga sa mga highlight ng selebrasyon ng Santo Niño dito sa amin ang tinatawag na imbahada o ang pagsasadula po ng pangyayari kung saan ang grupo ng mga Espanyol sa pangunguna ni Magellan ay ipinapakilala ang Kristyanismong relihiyon sa mga katutubong Pilipino, bagaman ang ilang mga grupo o tribo sa pangunguna ni Lapu-Lapu ay hindi pumayag at hindi nagpasakop, kung kaya nagkaroon ng digmaan o labanan, at ito nga ang tinatawag sa pagsasadulang ito na imbahada. Viva Señor Santo Niño! Pagkatapos ng imbahada, isinasagawa naman ang pag-aalay ng sayaw sa mahal na Santo Niño bilang pasasalamat sa mga biyaya at syempre na rin para sa mga panalangin at mga debosyon ng mga kababayan mula sa mga hermano mayores, sa mga nagsisimba mula sa mga karatig barangay dito sa Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar, at syempre sa lahat po ng mga namamanata o mga nagdidebosyon sa mahal na Santo Niño. Karaniwang nagsasayaw ang mga namamanata para magpasalamat sa mahal na Panginoon sa mga biyaya, humiling ng kaligtasan at proteksyon, at syempre ang isa sa pinakadahilan ay ang paghiling sa Panginoon ng kaligtasan sa mga sakuna at sakit. Pagkatapos ng sayaw ng mga namamanata sa mahal na Santo Niño ay isinasagawa kaagad ang paligsahan sa pagsasayaw ng sangyaw at ati-atihan. Alay pa rin ito para sa mahal na Santo Niño.
At ayan mga guys, ang buong barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar ay nagpapasalamat po sa lahat po ng mga nagbigay ng donasyon para po sa papremyo sa mga paligsahan at syempre sa mga hermano mayores po sa mga pagkain at sa barangay officials po ng barangay Magsaysay, sa buong buo po ng barangay pastoral council at syempre sa lahat po ng mga nagsimba, sa lahat po ng mga nagsayaw, sa lahat po ng mga sumali sa mga paligsahan, syempre sa ating mga horado, daghang salamat. Pati na rin po ang inyong nag-iisang Maestro Waray ay naimbitahan na maging horado, daghang salamat po. At syempre sa lahat po ng aking mga followers, daghang salamat po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, you break it down you. Manalangin po tayo para sa proteksyon at kaligtasan at mga biyaya mula sa ating Panginoong may kapal. Daghang salamat. Viva Señor Santo Niño.